Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. So nandito ako sa may Balibago, Angeles City. So kakatapos ko lang maglaro ng gym dahil alam niyo naman, kailangan din natin ng kondisyon para sa ating katawan, di ba? Kailangan may konting exercise tayo. So bibigyan na lang natin ng update itong Balibago, Dau and Mabalacat siguro. Dahil parang ulan pa yata. Huwag naman sana tayong abutin ng ulan dito. Kakatapos ko lang pa naman maglaro. Baka shit, baka mabasa pa tayo. So traffic ngayon dito Ano ba meron? Sa bagay dapat masanay na tayo dito sa Balibago, di ba? Karamihan kasi sa mga pumapasada, ayan anong tawag dito? Nagbababa sa halos sa gitna ng kalsada. Hindi man lang itabi. Diyan supermarket, di ba? Ayan, napakatagal ng supermarket na yan. So magpapasalamat muna ako sa inyo mga tol. Maraming salamat muna sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo naman pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko, tulad ng gagawin natin ngayong araw na to. So dito Balibago and walking street. Ayan, shout out sa mga nagtatrabaho dyan sa bar. Ito balik na yung traffic dito Parang dami nang pumapasada ngayon. Yung countdown ng SEA Games, ayan So alas 2:50 ng hapon. Eto, dito tayo sa may rotonda boundary ng Dau and Mabalacat. So tignan natin baka yung mga nag-checkpoint, yung mga natatakot na pumunta rito. Ayan, may nag-checkpoint na mga pulis. Ayan, tinitingnan siguro yung mga ID. Kung pupunta ka na, galing ka ng Tarlac or sa Dau, pupunta ka ng Angeles City, ayan, may nag-checkpoint. So kailangan lang siguro ng ID yan, license, ganyan. Eto, dito na tayo sa may Dau. Yan, may bago din dito, One North Mall. Ayan, ito maganda rin yung Dau. Yung hindi pa nakapunta dito sa may Dau, Sure Gold Dau, ayan. Ayan, dito dun kuha na ng SSS. Ayan titignan din natin yung siguro yung bus terminal dito. Tignan natin kung may nag-ooperate na or yung may mga papunta ng Manila, di ba? Kung ano na mga bus na nag-ooperate. Lumuwang na yung Dau ngayon, diba? Halos 4 lane or 3 lane, ayos naman. Sa Dau meron ding Wilcon. Ayan. At Sogo, siyempre. Ayun, pag nasa Dau ka, makikita mo agad yung Sogo. Basta kung naliligaw ka, sabihin mo lang na nandito ako sa may tapat ng Sogo, Dau. Ayan, alam ko na, nandito ka na sa may Dau. And Jumbo Genra, ayan Nung isang araw may Genra sa Angeles, meron din dito sa may Dau. Ayan, titingin na. Ay, mga food panda dami, mga nagbebenta rin dito Ano ba mga yan? Bag. May fishball kikiam. Ayan ito mga pagpanda. Ayos. Ito yung sayang na yung McDo nagsara. Nung lang yan, nung lockdown nagsara. City Mall. Ito, titignan natin yung mga Mabalacat City Bus Terminal. Ayan
kung ano ba yung nag-ooperate ngayon dito, kung puno na ba yung mga bus. So palagay ko kukunti pa rin. So hindi tulad dati, no, may ano na ngayon, may mga iba-ibang bus company na rin. Ayan, no. So may builders warehouse. Ito papunta ng NLEX yan. And then umikot tayo. Siyempre pinakita ko lang yung bus terminal. Dito yung entrance ng Jumbo Genera. Ayan, no. Ito napakaraming mga nagtitinda rin dito sa may gilid-gilid or sa sidewalk. Ayan, no. Ayan yung mga tinitinda nila rito. May mga prutas, mga damit, short. Ayan. Dami, punong-puno na rin. Traffic na rin dito. May dalawang gym din dito sa taas. Halos magtapatan lang yan. Ayan, sa taas, 3rd floor. Tabi lang ng Susie's Cuisine. Ito yung isang. So ito naman yung Marina Arcade. Ayan, maraming mabibili dyan. Titignan rin natin yung palengke rito sa may public market ng Dau. So maluwang na rin dito simula nung tinanggal yung mga puno rito. Ayan. Ito, titignan natin yung palengke ng Dau. Ano bang nagbago rito, no? Tignan natin. Ito, may PNP compact na rin dito. Ito yung Dau, yung palengke. Ayan, kapag ganitong oras ko, konti na lang yung mga nagtitinda pala rito. Ikot lang ulit tayo. Pakalit lang ng Dau na palengke. Ayan lang, Dito yung mga nagbebenta na lettuce. Ayan, kakaliwa tayo. Pupunta tayo ng Mabalacat. Pinakita ko lang sa inyo yung Dau na public market. Ito, didiretso lang tayo dito. Dito pala traffic sa may Mabiga dahil may mga ginagawa sila mga drainage dito, o yung mga daanan ng tubig. Ayan, baka akala nyo yung traffic is cause ng aksidente. So hindi, ayan, may mga ginagawa silang mga rito, daanan ng tubig para lumong yung kalsada. Baka gagawin niya ng 4 lane siguro. Ayun, ayos yan para sa ating mga motorista, di ba? Yung mga dumadaan dito is maluwang yung kalsada. Ito, marami na rin mga nagtayong mga businesses na gasolinaan dito sa may St. Louis. Yan, sakpel. Yung Rusi, napakalaki talaga ng kumpanya ng Rusi, no? Kahit saan maraming Rusi. Mura kasi, mura yung motor na Rusi. Kaso yun lang, pag umulan madaling kalawangin yan. Kasi yung bakal niya is maiina lang. Di tulad ng mga Yamaha, Honda, Suzuki. Yan, solid talaga yung mga bakal is Japan, yan, Thailand.
So kahit ano naman, nasa pangangalaga pa rin natin na yan, mga motor na yan. Kapag maingat ka sa motor ay talagang tatagal sa iyo yan at hindi masisira. Basta alaga lang sa langis yan at sa maintenance lang lagi. Kailangan kasi talaga. Eto, Mabalacat. Ba, may bagong tinatayo dito, Mabalacat Square. Sa tabi lang ng Pure Gold Mabalacat. Ayan, umaasenso na rin pala yung Mabalacat Ayos na ayos yan. Ito, ganitong oras wala pang traffic ngayon dito. Dahil alas 3, maya maya alas 4, alas 5 mag-i-start na yung traffic dito. Palaki talaga ng mga simbahan ng mga Iglesia, no? Ayan, magkakatabi lang yan. Yung mga McDo, Jollibee, KFC. Ayan, tapat nila yung KFC. Ayos Ayan, no? Lapit-lapit lang. Saan ka pwedeng kumain? May imang inasal na rin. Shoutout lagi ko kayong inaano, Jollibee baka naman, Chowking. Ito, ang daming mga nag-grab food dito. Mga masisipag nating mga tol. Ayan, sa tapat may mga nagtitinda rin mga cellphone charger, ganyan. Ano? Ayos. Ano ba yung bago dito? Wilgo Shopping Center. Ayan, ayos sa tabi lang ng Mabalacat City Public Market. Ito yung public market ng Mabalacat. Ayan, so hindi na tayo diretso papunta ng Bambanyan or Kapas. So liliko na tayo dito, papunta tayo ng Concepcion. Ayan. Parang umulan na rito Sana wag na tayong madat na ng ulan. So hanggang dito na lang mga tol Maraming salamat sa inyo. And si Shinyas Vlog na lang ulit. Salamat po sa inyo.